Boss, ada tayo dito mangrod sinanglawan dito tamag intayo aglamot ti sinanglaw mga boss kadwak dagiti pada nga manglalamot itan dagiti kadwak nga manglalamot mga boss lamlamutero dito manglalamot ti ata-ata oh ayan. Wow. Sus nagimasen ata-ata is the key yoray tayo sinanglaw mga boss madidtan mga boss nga pa iti masapolyo yan anak ko kakasiman takidnin siyabuyas tadan lamot mga boss awan di mukbang dito lamot laing ikot us nagdanam mali mga boss kaya muda sinanglaw din yung may sahugnan hindi may alagay mang lalamot nga din dito sahugnan so nga nag-order kami ulit mga boss anong lamot ngayon hindi kabigsan naglamot solve mga boss hindi nila na din mga lalamot number 1 yan mga lalamot number 2 yan o yan solve yan. So ayan mga boss, this is Boss Idens TV. Keep safe everyone.